Magandang araw po sa ating lahat na imbag nga aldaw kanya tayo amin. Discuss po natin ngayon ang transformer regulation calculations. May similarity ito sa basic alternator voltage regulation. Sa basic formula na ginagamit nating percent voltage regulation equals no load voltage minus full load voltage, divide that by full load voltage times 100%. Pareho lang na ginagamit ito sa alternator, transformer at maski dun sa DC generator. Ngunit kung isama na ang circuit impedance, dun na may pagkakaiba. Kasama na yung leakage flux sa transformer. Sa alternator may armature reaction naman at mas malaki ang losses sa alternator kesa sa transformers. Ngunit focus muna tayo sa transformer regulation. Generally, mas mataas ang output voltage sa no load kapag wala pang nakasaksak dito kesa kung meron na itong load. Lalo na kung full load at lalong-lalo na kung overloaded ang transformer. Balikan natin ang basic transformer construction. Meron itong primary at saka secondary side. Nandyan ang primary winding, secondary winding at ang kanyang iron core na tumutulong sa pag-produce ng mutual flux. Ngayon, may voltage, current at number of turns tayong kinukonsider pagdating natin sa mga primary and secondary windings. Ang secondary at ang primary ay may dalawang klaseng voltage drops sa bawat isa. Ang unang voltage drop is caused by the resistance found in the windings dahil may resistance ito at meron din itong inductance. Ang pangalawang voltage drop is caused by leakage flux in the primary and secondary windings. Magkaiba ang secondary leakage flux sa primary leakage flux. Hindi ito gaya ng mutual flux na pareho sa primary at saka secondary windings. Dahil sa leakage flux na ito, magkakaroon ng separate induced voltages sa mga windings ito. Ang tawag sa mga ito ay leakage reactance voltage drops na nagko-contribute sa mas mababang load voltage kesa sa no load voltage. Ang mga voltage drops na ito ay directly proportional sa load current ng secondary winding at sa primary current. Kung ang transformer delivering rated load sa rated secondary terminal voltage ito, ang secondary voltage ay magbabago kung tatanggalin ang load nito. Tataas ang value sa no load. Halimbawa, secondary voltage ng isang transformer ay 240 volts if it is delivering rated load. Kapag tinanggal na ang load, tataas ang secondary voltage nito. Halimbawa, it is designed to have a no-load voltage of 250 volts. Kung ang transformer ay nag-ooperate sa full load, 240 volts ang secondary voltage nito. Pero once natatanggalin ang mga load nito, magiging 250 volts ang secondary voltage nito. Meaning, sa mga problems na mai-encounter natin, halimbawa, sa isang transformer na rated 25 kVA, 13.8 kilovolts, 230 volts, ang 230 volts ay rated voltage if this transformer delivers 25 kilovolt amperes. Pero ang no-load voltage nito ay mas mataas kesa 230 volts. Another example, halimbawa sa distribution substation na may transformer na 20 megavolt amperes, 69 kilovolts, 13.8 kilovolts. So 13.8 kilovolts ang secondary voltage. Full load secondary voltage nito is 13.8 kV, pero sa no load voltage nito, it is more than 13.8 kV. It is also the same kung ang isang substation ng NGCP na ang primary voltage is 230 kV at ang secondary voltage nito ay 69 kV, kung magtatransmit na ito ng electrical power sa mga distribution companies. Full load ang 69 kilovolts, ngunit sa no load, mas mataas kesa 69 kilovolts. Anyway, simple sample problems using this formula. Number 1 problem, calculate the percent regulation of a 2,300 115 volts transformer whose no load voltage was measured and found to be 118 volts. So sa percent voltage regulation, ang kinukonsider po natin dyan ay yung voltage sa may secondary dahil doon natin sinasaksak yung ating mga loads. Using this formula, ang no-load voltage natin is 118 volts at ang full load voltage is 115 volts. Substitute natin, 118 volts minus 115 volts, divide that by 115 volts times 100%. Ang sagot dito ay 2.61%.
Next problem, calculate the percent regulation of a 4,800 volts, 240 volts transformer whose no-load voltage was measured and found to be 246 volts. Again, using this formula, substitute natin yung no-load voltage which is 246 at ang kanyang full load voltage that is 240 volts. 246 volts minus 240 volts, divide this by 240 volts times 100%. Ang sagot dito ay 2.5%. Sa pag-design ng mga transformers, kinukonsider ang voltage regulation nito. Although ang value ng secondary voltage ay pwedeng mas mataas kesa sa full load voltage nito kung ang load nito ay mas mababa kesa sa rated value nito. Halimbawa, ang isang 100 kVA, 13.8 kV, 230 volts na transformer ay may load na 75 kVA lamang. Meaning, mas mataas kesa 230 volts ang voltage nito sa ganitong load. Nagbabago-bago ang secondary voltage nito depende sa ilang loads ang nakalagay dito. Another problem, the no load and full load secondary voltages of a transformer were found to be 117 volts and 113 volts respectively. Calculate the percent regulation. Using this formula again, ang no load voltage is 117 volts. Full load voltage is 113 volts. Substitute natin, 117 volts minus 113 volts, divide that by 113 volts times 100%. Ang sagot po dito ay 3.54%. Next problem, the percent regulation of a 4,800 240 volt distribution transformer is 3.33%. Calculate the voltage to which the secondary voltage will rise when full load is removed. Ito pa rin yung formula na gagamitin natin para dito. Percent voltage regulation is 3.33%. Ang hinahanap natin dito ay yung no load voltage given na yung full load voltage which is 240 volts. Substitute natin 3.33% para sa voltage regulation equals no load voltage minus 240 volts, divide this by 240 volts times 100%. Cross multiply natin ang 240 volts saka 100% dito sa kabila. Mapupunta sa taas ang 240 volts at ang 100% naman mapupunta dito sa baba. Simplify natin ito. 3.33% times 240 volts, divide this by 100%. This is 7.992 volts equals the no load voltage minus 240 volts. Transpose natin itong negative 240 volts sa kabila, magiging positive yan. 7.992 volts plus 240 volts equals the no load voltage. The no load voltage is 247.992 volts, or this can be rounded off to 248 volts. Another problem, the percent regulation of a 2,300 230 volts transformer is 2.61%. Calculate letter A, no load secondary voltage, and letter B, turns ratio ng transformer. Unahin natin itong letter A. Again, by using this formula, 2.61 para dun sa voltage regulation. No load voltage ang hinahanap natin. Ang full load voltage is 230 volts. Substitute natin yan. Cross multiply natin ang 230 volts. Pupunta dito sa taas at ang 100% pupunta naman dito sa may baba. 2.61% times 230 volts. Divide this by 100%. We have 6.003 volts. Transpose natin itong negative 230 volts sa kabila, magiging positive yan. So 6.003 volts plus 230 volts equals 236.003 volts. Ito na yung sagot para dun sa no load voltage sa may secondary winding. Next, hanapin natin ang turns ratio ng transformer. Ang turns ratio ay may formula na the number of turns in the primary, divide that by the number of turns in the secondary. Ngunit sa problem natin, hindi po naka-indicate kung ilan po yung number of turns sa may primary at saka secondary windings. Pero meron tayong formula ng transformer na may relationship ang number of turns sa may voltage ng primary saka secondary winding. Ang volts per turn ng primary equals the volts per turn ng secondary.
From this formula, i-derive natin ito para makuha natin yung value ng turns ratio. Cross-multiply natin ang number of turns ng primary papunta dito sa kabila at ang voltage ng secondary, lagay natin dito sa kabila. We will arrive to primary voltage divided by secondary voltage equals the number of turns in the primary over the number of turns sa may secondary. Makikita natin na pareho na dito sa may turns ratio. Meaning, ang turns ratio, which is the number of turns in the primary divided by the number of turns in the secondary, can be calculated by dividing the primary voltage with the secondary voltage. Ang kukunin nating value ng secondary voltage ay itong 236.003 volts na no load dahil ito yung nakalagay dun sa design ng ating transformer. Take note, kapag naglalagay na tayo ng load sa ating transformer, magkakaroon na siya ng voltage drop until such time na marating niya yung full load. Kaya during full load, ang voltage niyan is 230 volts. Ngunit pagdating dito sa problem, itong no load voltage ang isusubstitute natin dito sa voltage ng secondary. Substituting the values, the primary voltage is 2,300 volts divided by the no load voltage which is 236.003 volts. The turns ratio equals 9.746:1. Or pwedeng 9.75:1. Hindi siya po pwedeng i-round off into 10:1 since no load ang kinukonsider natin dito. Dahil kung yung 10:1 ang kukunin natin, yan lamang yung value ng 2,300 volts divided by 230 volts. Kaya sa problem na ito, 9.746:1 ang turns ratio. Let's have another sample problem. Galing ito sa isang reviewer, although karamihan naman ng mga sample problems dito ay mula sa mga libro at reviewers. Present lang natin itong problem na ito na pwede natin ma-encounter sa board exam dahil baka pwede tayong malito. Since there are times sa board exam naglalagay po sila ng mga tricky problems. Okay, so nandito ang mga pagpipilian natin ng mga sagot. A single-phase transformer is rated 4,160 volts sa primary and 250 volts sa may secondary. It has 1,500 turns in the primary and a voltage regulation of 8%. What should be the number of turns in the secondary winding? Mag-present tayo ng dalawang solution para dito. Using this formula, dahil meron siyang binigay na value ng voltage regulation which is 8%, substitute natin yan. Hanapin muna natin ang no load voltage. Ang full load voltage is 250 volts. Cross-multiply natin yung 250 volts dito sa taas and then yung 100% pupunta naman dito sa may baba. So 8% times 250 volts, divide this by 100% equals the no load voltage minus 250 volts. Simplifying this one, meron tayong 20 volts equals the no load voltage minus 250 volts. Transpose natin itong negative 250 volts, magiging positive yan. 20 volts plus 250 volts, this is 270 volts para sa value ng no load voltage. Ngayon, subukan natin kunin yung number of turns in the secondary winding using this value. Mula sa formula na ito, ang hinahanap natin ay number of turns in the secondary winding. Cross-multiply natin, pupunta siya sa taas. Yung voltage sa primary, cross-multiply that, pupunta sa baba. At yung number of turns ng primary, cross-multiply, pupunta dito sa taas. So meron tayong number of turns in the secondary winding equals the secondary voltage times the number of turns in the primary divided by the primary voltage. Sa secondary winding, consider natin yung 270 volts. 1,500 turns in the primary winding and yung primary voltage is 4,160 volts. Ang sagot dito ay 97.356 turns. Kung i-compare natin ito dun sa mga options, hindi natin makikita dito. Walang malapit na value sa kanya. Ngunit, kung sisimplify natin yung solution na hindi na natin gagamitin yung voltage regulation na 8% sa formula na ito, substitute na natin directly yung 250 volts na secondary voltage dito. At wag na nating kukonsider yung voltage regulation na 8%. Compute natin 250 volts para sa secondary voltage, 1,500 turns in the primary, divide this by 4,160 volts sa my primary voltage. Ang sagot dito ay 90.144 turns.
Ang pinakamalapit na sagot ay makikita dito sa may letter C. At ang sagot ng reviewer ay letter C. Ngunit bakit hindi consider yung kinompute natin kanina na 97.356 turns? Since mapapansin natin, given naman yung voltage regulation ng transformer dito sa problem. Ngunit may times kasi na nagbibigay sila ng mga medyo tricky problems. Dahil pwede nating sabihin na yung 97.356 turns at ang 90.144 turns na ito ay parehong tama. Ngunit nakadepende na lamang kung ano yung ibibigay na choices ng problem. Since pareho naman na yung dalawang values na nakuha natin for the number of turns ng secondary ay approximations lamang. Dahil makaka-encounter pa tayo ng mga problems in the future na ang computation ay mas complicated compared dun sa sinosolve natin ngayon. Kaya let's be careful and also aware na may mga ganitong tricky problems na pwede nating ma-encounter. Ulitin po natin, ang mga kinukompute po natin dito ay mga approximations lamang for us to understand yung principle ng mga transformers. Take note po, hindi lang po yung marunong tayong mag-solve ng problems, kundi dapat naiintindihan din natin yung mga sinusolve natin. Lalo na sa theory and principles ng mga electric circuits, electrical devices, and equipment. Hindi lang po yung marunong tayong mag-solve. Hopefully, meron po tayong natutunan ngayon. Marami pa po tayong i-discuss sa mga susunod na lessons. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat po. Magandang araw sa ating lahat. Na imbag na aldaw kanya tayo. Amin.